Barangay Ngiti, Bigay Bigas mula sa kusina ni Abyang. Tara na't magbigay ng kasiyahan sa ating mga kababayan. Samahan niyo kami guys. Tara! More power sa kusina ni Abyang. Yay! Ang MULA pa hay. Hello po. Oh. Ito naman dito. Hindi kusina ni Abyang. Thank you, kusina ni Abyang. Thank Gunita Ipasago mo, Gigi, Kasta. Thank you, kusina ni Abyang. Okay. Plan. Thank you, kusina ni Abyang. Thank you. Nandiyan ko na akong kusina ni Abyang. Kusina ni Abyang. Thank you, kusina ni Abyang. Okay. Thank you, kusina ni Abyang. Sing. Thank you, kusina ni Abyang. Uy, natin. Thank you. Bigay ang Ngiti. Kande. Kiss for you from kusina ni Abyang. Thank you sa kusina ni Abyang. Oh, sabahan. Thank you, Kai. Thank you sa kusina ni Abyang. Oh. Thank you, kusina ni Abyang. Thank you, kusina ni Abyang. Oh.